Ano ko din sa may Linok Elementary School, no? Linok Elementary School. Ay, mga Karosimoto, no? Ito yung mga followers natin sa Linok Elementary School. Nakapalo ako sa'yo! Ito, nakapalo na ako. Ano pangalan mo? Sa'yo! Ano pangalan mo? Karosimoto Plus! Ayan. Ito yung Linok Elementary School. May isa pa dito. Shout out sa kanya, shout out. Ayan. Nakasubscribe ako sa inyo. Okay. Karosimoto, no? Ayan, mga Karosimoto. Mga natin, no? Palo sa atin dito sa Linok Elementary School. Ayan. Sino pangalan to, si? Sino si? Shanaya. Ano to? Shanaya Perez, no? Perez? Ay, Perer pa, Perer. Oh. Ayan. Sino to? Si ano? Si Bukoy! Sa YouTube yung kuya. YouTube o Facebook to, Facebook. O sige, bye-bye. Bye!